Pinaplansya na ng United Central Luzon Athletic Association o UCLA ang mga detalye para sa susunod na season ng isa sa pinakamalaking collegiate basketball league sa rehiyon. Nagtipon ang mga league officials at kinatawan ng mga participating schools sa Season 11 ng Grassroots Basketball Program. Sa pangunguna ni UCLA at Chairman at Regional Director ng Samahang Basketball ng Pilipinas sa si Hil Cortez, tinalakay ang mga paghanda para sa paparating na torneo. Actually, the grassroots program starts dun sa under 14, under 16, in which we have a program from the Samahang Basketball ng Pilipinas, yung talent identification. No? Doon naman, tapos may 3x3 tayo. Ang sumasali dito, yung mga under 16, under 18, yun ang stepping stone nila para makarating doon sa gusto nilang puntahan. Dahil after those leagues, after those tournament, siyempre walang ibang iniisip yan kundi mag-level up. What I'm trying to say here, meron silang step-by-step na ginagawa by the programs of SBP. Tapos buti na lang ako yung regional director. So lahat ng programa sa baba, inaakit ko. Napag-usapan din sa pagtitipon ang rules and regulations na ipapatupad sa liga, calendar of activities, tournament format, mga hakbang para sa seguridad at kaligtasan ng mga manlalaro at marami pang iba. Matagal na raw nagpapatupad ng mga hakbang ang UCLA para matiyak ang kapakanan ng student athletes. Kasama na rito ang pagtalima sa inilabas sa CHED Memorandum Order na may kinalaman sa pagkasawi ng dalawang kabataang basketball players sa kanilang team building kamakailan. Preparation namin is we always prepared for the protocol, especially when it comes to the safety of the student athletes and the coaches. No? Palagi naman kami, the past 10 season, palagi kami may standby ambulance yan. Meron kami medics all the time na during the games. Sakali namang may banta ng masamang panahon, hindi raw sila mag-aatubiling ipagpaliban ng games para mailayo sa peligro ang mga estudyante. Pag meron mga bagyo-bagyo dyan, kina-cancel namin yung mga games and nire-reschedule namin yan. So yun ang number one namin, yung safety ng mga bata. Kasi there are teams that will be coming from Tarlac. So di ba? It happened last year. So that's why pinospone natin yung opening in some games for them, to accommodate them. If they cannot come because due to bad weather, we will allow them not to come. Bukod dito, tiniyak ng UCLA ang kahandaan ng liga at pagresolba sa mga concerns ng mga participating schools bago ang pagsisimula ng Season 11 sa Oktubre. First, the number one concern there is the eligibility. And then we expect the incoming number of teams, and then we finalize, and then we will inform them of the tournament format. And then of course we have a lot of things to prepare for, including the playing venues, and then the paramedics during the games, the video, and also the officiating crew. So we will see to it that everything is ready. Samantala, nagsimula na rin ang paghahanda ng mga kubanan para sa paparating na torneo. Target raw ng SNC Panthers na mapanatili ang kanilang kampyonato. Nakabawas lang po kami sa training para po ma-defend namin yung defending champion. At para po yung mga nagtitiwala sa amin is hindi po mapaya. Sasabak sa unang pagkakataon sa UCLA ang Our Lady of Fatima University Pampanga Campus. Ayon sa kanilang coach, malaking oportunidad ito upang mahasa at mabigyan ng exposure ang kanilang mga manlalaro laban sa ilan sa mga pinakamatitibay na collegiate team sa rehiyon. So the main goal po ng All-Fu Pampanga is to develop the sports program under the tertiary level. Then ang number one purpose po namin is para ma-expose yung mga bata na may potential when it comes to sports basketball po. Umaasa naman si Cortez sa mas maraming estudyante ang magbibigay ng suporta sa kanilang mga kubanan sa paparating na season.
Anya, mas nagiging masigla ang mga laro kapag nararamdaman ng mga atleta ang suporta mula sa kanilang mga paaralan. Inaasahang may dadaos ang opening ceremonies ng Ukla Season 11 ngayong October. Yes, if we had a good tournament last season 10, expect na mas maganda itong season 11. Manood po kayo. At supportahan niyo yung mga institutions nyo, mga collegiate teams nyo. Especially ito, panawagan sa mga student rin ng mga institution na kasali dito sa season 11 to support. Kasi alam mo, maingani yung mga players, lalaro ng mabuti yan, gaganahin yan pag talagang suportado ka ng eskwela, no? Yung mga population ng school. No? I think it's about time for them to wake up and let's do this as parang UAAP in Manila. All their collegiate students are watching their team. Kasi ito team nito, this team belongs to you. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.